ma'alaina illa al-balaghul mubin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Mga kaibigan mga kapatid sa pananampalatayang Islam may mahalagang paksa na a uh, ating tatalakay at lilinawin sa mga oras na ito at itong pagsa ay tinanong din sa atin at mahalagang uh, topic o sa no itong uh, tatalakay natin sa oras na ito uh, ano daw yung hatol itinanong sa atin itong mas katanungan tanungan ano daw yung hatol ng uh, ginagamit ng uh, ng karamihan ngayon na uh, vape uh, cigarette yung uh, vape uh cigarette bigsabion yun, yung electronic uh, device na paninigarilyo no so ano daw yung uh, hatol uh, nito so ang uh, ang hatol mga kaibigan mga kapatid una sa lahat <clears throat> ang paninigarilyo muna ang bigyan nating uh, hatol linaw para sa inyong uh, uh, kaalaman at uh, paalala sa lahat tandaan po natin alamin natin no na ang paninigarilyo no ng sigaret tabak uh, to, uh, yung tabako o siya uh, panini ay ipinagbawal po sa relihiyong Islam. Ito po ay uh, muharram haram ay ipinagbawal uh, ni, uh, pinagbawal sa relihiyong Islam sa pamamagitan ng Quran at sunna ng hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay pinagbawal sa maraming uh, kadahilanan, sa maraming kadahilanan. Una rito, una rito, no? Uh, ito ay uh, nakakapinsala masama sa ating kalusugan at nakakapinsala uh, ipinapahamak natin ng ating mga sarili no at uh, binagbawal sa atin ni Allah Subhanahu wa Taala na uh, ilagay isadlag ang ating mga sarili sa nakakapinsala no uh, nakakasama no ang ating sarili tandaan nyo ay amana no ipinagkatiwala sa atin ni Allah Subhanahu wa Taala at at hindi tayo pwedeng gumawa ng bagay na nakakamatay o nakakasira, nakakapinsala sa ating uh, kalusugan. At itong paninigarilyo ay kabilang sa nakakasira, nakakapinsala sa ating kalusugan. Unang dalil, anong sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala? Wala tulku ila ay, ila, wala tulku ila tahluka. Huwag niyong ilagay, huwag niyong isadlak ang inyong mga sarili sa kalagayan o sa nakakapinsala, nakakapahamag sa inyo, nakakasira sa inyong mga sarili so uh, ang ating mga sarili ay may karapatan uh, ito ay pinagkatiwala sa atin ni Allah Subhanahu wa ta'ala na dapat nating obligado sa atin na ating pangalagaan ang ating uh, sarili kaya makikita nyo na may mga bagay na ipinagbawal sa atin dahil nakakapinsala sa ating sarili o sa ating utak Halimbawa, ang uh, ang pag-inom ng alak Pinagbawal din nakakapinsala sa ating sarili, sa ating kaisipan. Ang drugs nakakapinsala sa ating sarili, sa ating kalusugan. Ganun din ang panini ay ito ay nakakasama, nakakapinsala sa ating kalusugan kaya ito ay pinagbawal uh, ni Allah Subhanahu wa taala. Sabi din na mahal na propeta, la darara wala dira lahat ng nakakapinsala dapat tanggalin, dapat walang pamiminsala, walang paggawa ng kapinsalaan maging sa lalo na sa ating mga sarili at maging ang mga doktor sa panahon ngayon ay uh, binigyan din nila na ang paninigarilyo ay nakakasama, nakakasira, nakakapinsala sa ating kalusugan. kalusugan. Kaya uh, makikita nyo sa, sa ilang pala, pa, patalastas na kapag pinapatalastas ang sigarilyo, anong, anong, sinasabi, anong sinasabi, smoking o cigarette is dangerous to your health. Ang paninigarilyo, ay nakakapinsala sa kalusugan. Maging ang mga itong mga nag uh, nag, uh, nag, uh, nag uh, nagbibigay ng patalas at hinggil sa sigarilyo paninigarilyo ay aminado sila. No, kampante sila na ang paninigarilyo ay nakake, nakakapinsala sa uh, ating kalusugan. So, ito ay haram. Ito ay pinagbawal basta ang uh, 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 yung isang bagay, no, kasi ang paninigarilyo mula sa uh, yung, at tabako may nicotine so ito ay na, uh, nakakapinsala sa ating uh, kalusugan pangalawa ito ay uh, uh, itinuturing na intihar pagpagkitil uh, pagpatay sa sarili no as sabi nga nila ang paninigarilyo ay maliit na pagpapakamatay maliit uh, mabagal na pagpapakamatay no itong uh, paninigarilyo uh, at at na, na, narinig natin na ang paninigarilyo ay ay uh, napakaraming uh, pag-aaral na rating na ang na, uh, dahilan ng pagka, pag, pagkamatay pagkasira ng lang ay dahil sa panini garilyo. So anong sinabi ni Allah wala wala taktulo ang fusa kumina inna Allah ka nabi rahim rahim. Huwag papatayin, huwag niyo kitilin ang inyong mga buhay. Dahil si Allah subhanahu wa ta'ala ang, ang uh, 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 may mahabagin sa inyo. So bakit nyo uh, bakit kaya eh, pinagbawal ang pagkitil no uh, pinagbawal ang paninigarilyo dahil ito ay tumitimbang na pagkitil pag uh, pagpatay sa sa sarili kabilang din sa kadahilanan ang pag-iisraf ang paninigarilyo ay tinuturing na uh, pag-iisraf yung pag-aaksaya sa ating mga salapi sa ating mga ari no itong uh, binilang ay tinuring ng ating mga uh, ulama na uh, uh, ang paninigarilyo ay kabilang sa pag-iisraf pag pag lamang paggastos sa pera na walang saysay, walang kabula dahil ito nga ay haram. Kabilang din ito ay kabilang sa mga khaba'ith, ibig sabihin maruruming bagay, maruruming bagay, ma, ma, masamang amoy, marumi maruming bagay lalo na halimbawa sa pagsasalam, no uh, binagbawal ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ang nakumain ang isang tao lumapit sa masjid na siya ay nakakain ng bawang o di kaya uh, yes yung amoy na masangsang masama at at kabilang din ito yung amoy ng paninigarilyo Minsan nakakapinsala, nakakadeserve sa katabi na yung isang tao ay yung hininga niya ay amoy uh, sigarilyo. Subhanallah. Ito rin ay na, uh, na, nakaka, na, na, nasasaklaw ng hadith na ito na ba, bawal pumasok, bawal magsala. Kasabay ng jamaa, ang isang taong may masamang, uh, may masamang amoy, no? nakakapinsala no dahil ang, ang mga malaika ay napipinsala na disturb sila dahil sa amoy halimbawa yung bawang o kaya itong paninigarilyo to so ito yung mga kadahilanang uh, kadahilanan kung bakit ipinagbawal ang paninigarilyo at napagkaisahan lahat ng na mga ulama ng ahlusunaw wal jamaa sa mga huling panahon nito na ang paninigarilyo ay haram haram ipinagbawal sa relihiyong Islam so ito po ay iwasan natin at, at pagtitinda -pag ng paninigarilyo no ay ito rin ay pinagbawal dahil pag ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala ang isang bagay ay pinagbawal din ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagtitinda nito yan ang yan ang dabit inna Allah idha harrama shay'an harrama thamana tunay sabi ng mahal na propeta na kapag kanyang ipinagbawal ang isang bagay ay pinagbawal din nito ang kapalit o ang ang halaga nito ibig sabihin ang pagtitinda ng isang bagay ngayon ang kakalawang tanong itong mahalagang pagsa ang itong makabagong uh, vape uh, cigarette Itong uh, vape cigarette, itong na uh, halimbawa nakikita nyo sa picture, uh, itong vape cigarette, vape cigarette makabago uh, sabi nila 2004 itong unang lumabas. Uh, ito ay uh, uh, device na uh, sigarillo, uh, no, uh, yes device na nilalagyan ng liquid at 'yun ang inihihip, no? ah uh, inihip ng taong nagsisigarilyo hindi yung uh, tabako ka na sigarilyo alam natin uh, ito ay device siya, electronic device yes electronic device na nilalagyan ng liquid na uh, liquid na ito, at ito ang sinusunod inihip anong hatol ito ito rin po ay kalintulad mismo ng sigarilyo na natalakay natin na haram din dahil uh, ang liquid na nilalagay nila No, ay mayroong uh ay uh, mayroong uh, lik nikotin. Nikotin at itong 'tong ay ito isang madah isang uh, isang uh, tagwa rito, isang bagay na nagmula sa uh, tabako no itong nicotine na ito so ito rin ay ipinagbawal no ipinagbawal ipinagbawal ah, kahalintulad ni kahalintulad din mismo ng nata, ng paninigarilyo ng sigaret uh, cigarette no yung tabako dahil ito nga ang nicotine na ito sabi ng ating mga scholar ay mayroong halong nicotine at in, itong nicotine na ito ay mula nagmula sa tinatawag na taba, uh, tabako yung tobacco uh, tabako so ito ay ipinagbawal nakakasama sa ating uh, kalusugan so ito po ay haram ipinagbawal din sa relihiyong Islam yung mga sinasabi ng mga doktor no na itong uh, mas maganda daw gamitin itong itong vape cigarette dahil mas maliit ang ang pinsala kaysa sa paninigarilyo ng uh, diretsyong tabako o di kaya pa, paninigal ng cigarette ito po ay walang katotohanan marahil tama sila maliit ang ang uh, pinsala subalit sa Islam na no, walang pinakaiba. Maliit man o malaki ang pinsala, basta may pinsala, ito ay pinagbawal sa Relief Islam. Dahil pinagbawal ang tabako, no uh, maliit man o malaki ito ay pinagbawal sa religyong Islam katulad halimbawa nang nabanggit sa <coughs> alak na sabi ng mahal mong propeta maliit man o malaki no ay ipinagbawal maliit man o malaki na alak ito ipinagbawal walang pinagkaiba si maliit at malaki na uh, alak basta lahat ipinagbawal may alak ay lahat ipinagbawal Ganon din ang tabako pag may tabako maliit man o maliit, nikotin maliit man o nikotin malaki ito ay pinagbawal sa uh, relihiyong Islam so now ay now in malinaw ang pat ang masala ang usapin na ating tinalakay at katanungan na uh, ni lahat sa atin. So maraming salamat, maraming salamat po kung mayroon man kayong katanungan paglilinaw ay comment niyo lamang sa akin o di ka ipim nyo uh, sa akin. So uh, hanggang sa muli, inshallah dudugtungan natin itong mga pagtatalakay natin, mga masail, mga usapin, mga uh, makabagong, mga napapanahon ng uh, mga masala at mga usapin sa akida rin na tinatalakay natin. So naway napupulot na tanat ng aral mga bigan mga kapatid, at iniwasan uh, iniiwasan natin yung mga nalalaman natin na ipinagbawal sa relihiyong Islam. Ito ang isa sa hikma, layunin natin kung bakit natin ito tinatalakay. Da, para papag nalaman natin na ang isang bagay na haram ay iwasan natin to. No, ito ang tunay na mananampalataya na may takot kay Allah subhanahu wa Kapag narinig niya ito ay pinagbawal ni Allah at ipinagbawal ng ating mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam ay dapat narinig natin at susunud natin sa wa ata'na so hanggang sa muli wa akhiru dawana alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh